together with my friends, taga-bukid ko, Janice and buhay ni Pedro. So, dito kami ngayon. Maganda yung beach nila kasi ito lang kami. Hindi na kami kumuha ng cottage kasi nasa ilalim kami ng puno. So, walang init. So, yan po. So, walang init dito. Yan. So, nasa ilalim ng puno kami. So, maganda, mahangin dito. Tsaka, malapit lang yung beach. Yan. Let's go! Hello everyone. So, nandito kami. So, we're here. Isang tagay pa lang kami pero parang lasing na Isang tagay pa lang pero parang lasing na yung mukha namin. Kaya talaga pag mga mestizo. Half German, half shepherd. Half German, half shepherd. So, dito kami, palamig kami. Palamig kami ngayon kasi mainit yung ulo namin. Alright. Yeah. So, ayan na, basa na kami. Basa na kami lahat. Dito na. Yes, we're here. Woo! Ayan guys, may ulan na. Ayan, ulan yan, papunta na dito. So, hintayin natin sila. Nandito na kami guys. So, dumating na kami. Ang lakas-lakas ng ulan. So, ayan, buti na lang na
Pauwi kami. Kasi sobrang lakas. Sobrang lakas ng ulan. Sobrang guys. Ano? Sobrang lakas ng ulan. So, ayan. So, buti na lang nakauwi kami. Thank God. Salamat. Thank you Lord.